Magandang araw sa lahat. Ang gagawin ko ngayon ay kukuha ko ng video sa part ng engine room at saka sa control room. At bago ako mag-umpisa, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Shout out pala sa Magna Boys, especially kang 3rd Engineer Cobias, at saka sa pamangkin ko sa Bohol, kang Aya at saka kang Francine. Ingat kayo dyan lahat. Kaya yung una nating puntahan ang generator. Kaya ito na yung emergency generator ng barko na sinasakyan ko. Bali ito yung mga function panel niya. Ito yung nilalapit ko sa inyo. Yan. Ito yung emergency generator ng barko. Kaya ngayon, papakita ko na sa inyo ang video ng emergency generator. Kaya pupunta naman tayo ngayon sa boiler. Bali ngayon ay papasok tayo sa boiler. Ito yung boiler. Ito yung panel board ng boiler. Bali ito yung siya. Ito yung ang function nito ay nag-steam. Ini-steam niya yung oil or mga bunker para hindi lumapot. At saka yung tubig, ito yung function niya, bali ini-steam niya yung tubig. Na ito, papakita ko sa ito yan. Yung mga boiler. Kaya ngayon ay pupunta naman tayo sa pababa tayo. Papunta main engine. Main engine ng makina. Bali yun ay makikita ninyo. Yun ang main engine ng makina. Pero bago tayo pumunta sa main engine, dadaan muna tayo sa incinerator. Ito yung incinerator ng makina. Ito ay nagsusunog ng mga karton o mga oil rag. Ito yung part niya. Ito yung panel board. Ito yung panel board niya. Bali yan. Bali yun ang main engine ng makina. Pero bago tayo bumaba sa main engine ay pupunta muna tayo sa steering. Ito yung daanan ng papuntahan ng steering room. Ito yung steering room na sinasakyan ko na barko. Kaya ipapakita ko sa inyo, nalapitan ko. Bago ito yung motor ng hydraulic. Windlass. Yan, ito yung function ng steering. Bali yan. Ito na yun, ang steering. Yan. Pag mag-emergency steering, dito kami pupunta. Ito yung ginagamit namin. Yan ang ginagamit namin na manual pag emergency steering. Diyan kami magtitingon.
yan na ano niya. Kaya ngayon, tapos na ipapakita ko sa inyo yung emergency steering. Pupunta na tayo ngayon. Pupunta na tayo ngayon sa main engine. Yan ang ipapakita ko sa inyo yan. Ito ang emergency fire pump. Diyan kami dadaan, bababa. Doon kami mag-ooperate sa ilalim. Ito yung workshop. Dito nila ginagawa yung mga nasisirang gamit sa workshop nila. Dito ngayon, pupunta tayo sa kabilang side. Dito naman natin makikita ngayon ang motor ng aircon. Ito yung motor ng aircon. Yan ang mga motor ng aircon. Tatlo yan sila, tatlo. Ito yung kinakabin niya. Yan. At bababa na tayo ngayon sa main engine. Puntahan na natin. Lapitan natin para makikita ninyo. Bali, ito yung mga spare ng piston ng main engine. Yan. Kung makikita nyo mga ito yung spare niyan. Yan, spare. Yan ang main engine naman. Yan. Puntahan natin, lapitan natin. Bababa pa tayo. Ito na yun ang pinaka-part ng main engine sa baba. Yan ang pinaka-part ng main engine. Natin sa kabilang side para makita rin nyo ang kabilang side niyan. Ito siya po. Bale, tapos ko na nakunan ang video ang main engine. Akyat na tayo pataas. Akyat na tayo pataas.
fire room. Dito nyo makikita yung fire room. Ayan siya. Ito yung mga function niya. Akya tayo. Yan. Ngayon, tapos ko na napapakita sa inyo yung fire room. Bali, lalabas na tayo. Bali, pupunta tayo sa control room na ng main engine. Bali, pupunta na tayo sa control ng main engine. Ito na, pasok na tayo. Ito na yung control ng main engine. Bali, dito nyo makikita, ito yung pinaka-main nila, ang control room ng main engine. Ito na yun ang last na ipapakita ko sa inyo, ang video na part sa makina. Kaya magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat sa mga nanonood at nag-subscribe sa channel ko. God bless at mabuhay kayong lahat.